ko sa inyo kung paano ko gawin yung simpleng mask na galing sa long sleeve, flattens yung long sleeve. Yun siya guys. Una, kunin mo yung dalawang ipit. Ayan, dalawang ipit guys. Tapos ilagay mo sa gilid. Pasok mo siya. Ayan, pasok mo sa gilid. Sa kabila naman, ipasok mo dito sa gilid din. Ayan, simple lang to guys. Mabilis lang ito gawin. Mag-is kung wala kayong mask. Ayan, nandito na siya sa gilid. Ayan. Tapos, ganun mo siya. I-fold nyo siya sa dyan. Ito din, i-fold nyo din dito. Ayan. Tapos, ayusin nyo sa gilid. Ayan, ayusin yung gilid-gilid niya. Tapos, ipasok nyo ito, yung isang ano lang yung sleeve. Yung gilid, ipasok nyo dito. Ayan. Pasok nyo dyan. Tapos, ayusin lang ito. Ayan. Tapos, dito din ayusin ito. Ayan. Parang siya. Ayan. Ayos na guys. Tapos, yan. Diba? Okay na siya guys. Pa kayo. Ito yung simpleng mask guys. Diba may mask na kayo. Yun lang, madali lang yung gawin. Don't forget, like, comment below, subscribe. Don't forget to click the button bell para updated kayo sa mga post ko. Thank you guys.